Dengan ito ipapatisin ni kaya into no ije makabina last first week siguro di February sa mga gagawa tikti kararadiyo. May sama pasit ti kantan tayo ni di concert dito no apa yung mga favorite ko dito yung mga song napuna pa dito iti may sama ibalik idip kaya binabaliyuan ni Apo Diyos kaya nakantan tayo dito iti magpaparimayan kanya lukasanuwak tayo mga tingin. Okay, dito na lang.